Welcome po ulit sa ating kusina, Nanay James po. So today's video, magluluto po tayo ng karyoka. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please po, subscribe naman po kayo. So, ayan. After 30 minutes po, ayan, pwede na natin itong bilugin. So, ayan. Maglagay lang tayo ng konting oil dito sa ating kamay para hindi siya dumikit. So, ayan po, naglagay na ako ng cooking oil dito sa ating kamay para hindi dumikit yung ating karyoka, yung ating